Hello guys! Ngayong araw na to ay maglalaba kami ni Judy Ann Caneo. So ang dami naming labahan. So check nyo guys yung ano namin, yung mga labahan. Napansin nyo bagong gupit pala ako dun sa Q-Mart. Ayan, maglalaba muna kami ngayon. So habang nagre-record ako ngayon ng video, nagcha-charge na rin ako diretso ng ating camera kasi syempre aalis tayo. So baka maluba tayo sa daan. Ayan. Ayun. Tapos na kami maglaba. Ay siya lang pala. Kasi umalis pala ako kanina. Ayun yung mga lalabahan niya. Ayan. Pakasipag, di ba? Dami niya yung lalabahan. Ngayon guys, pupunta kami ng PTEX para ang tawag doon? Magpa-schedule sa... Magpapa-schedule kami ng tawag diyan. Yung sa bus, kasi uwi kasi kami ngayong December 20 sa Bicol. So kailangan magpa-schedule ng ano ba yan? Yung trip ba? Trip yung sasakay ka ng bus going province. Kasi pag ngayon kasi December 20, 2021, kailangan kasi bago ka kasi pumunta ng probinsya ay magpapa-schedule ka muna para sa sa antigen test. Kasi meron kasi kaming kasama na wala pa kasing vaccine kaya kakailanganin niya ng antigen test para makasama siya dun sa Bicol. December 20, uuwi kami ng Bicol para doon naman i-celebrate yung tawag diyan ngayong itong Christmas na itong darating. Kaya siguro mga hanggang January 5 kami doon. Mga 2 weeks lang na bakasyon tapos balik ulit dito sa Manila para magtrabaho ulit. Ayun, inaantay ko yung kasama ko si Judy Ann sa taas pa. So antayin na lang antayin natin sila guys dito sa labas. Bago lang itong inuupahan namin guys dito sa Cubao. Bali umuupa lang kami dito at ito yan nandito kasi yung namin, yung negosyo malapit lang. Kaya sabi namin dito lang kami kukuha ng matitirahan kasi para malapit lang. Para pag halimbawa may pupunta doon sa aming negosyo, lalakarin lang, saglit lang. Sige. Okay guys, papunta na kami ngayon ng Q-Mart kasi doon yung terminal ng mga bus. Alis na kami ngayon guys. Dito na kami, naglalakad na kami ngayon. Papunta kami PTEX. Naiwan pa kasi namin yung tawag dyan, yung camera ko yung cellphone, tinakuha ko dun sa kapatid ni Judy Ann. Okay guys, update ko kayo mamaya kapag nandun na tayo sa sakayan. Bye-bye! Andito na kami ngayon guys sa taas ng bridge dito sa may EDSA Q-Mart. So pasakay na tayo ngayon ng bus going ng PTEX. Maraming tao ngayon na nakapila kasi hapon na, so uwian na ng mga tao ngayon. Ayan. Pakita ko lang sa inyo guys yung mga tao nakapila. Pipila lang tayo ngayon para makasakay na tayo ng bus going ng PTEX.
guys dito sa bus. Going Pitex. Libre sakay. Ayan. Dito na kami guys sa Pitex, kakababa lang. So napakarami ngayon na pasahero ngayon. Ayan. Napakaraming pasahero ngayong mga oras na to kasi uwian ngayon mga gantong oras. Kaya ako na. Ayan. Haba ng pila. Napakahaba ng pila nga. Andito na tayo guys sa loob ng Pitex. So napakaraming tao ngayon na pumipila para makasakay ng bus going sa kanilang mga paroroonan. Ayan. Kung mapapansin nyo guys. Ayan. So ang oras na to ay mga bandang alas 5 mag-aalas 6. Kaya napakadaming tao ngayon. So sabi na nakausap namin dito, pupunta muna kami ng second floor dito sa Pitex para dun daw magpa-reserve sa may butuan daw. So yun yung nakita nyo kaninang video, dun yun sa pipila pala yun para makasakay na ng mga bus. So sasakay, aakit muna tayo dito sa second floor para pumunta dun sa may butuan para makapag-reserve ng ticket. Ayan. At andito na tayo ngayon sa second floor ng Pitex. So hahanapin lang natin ngayon kung nasaan yung butuan na kukuhanan natin ng schedule. Boot 1 daw, ticket boot 2-3. Ayan. 2-3 na to eh. So andito na tayo ngayon guys sa may boot 1 para magpa-reserve ng ating ticket. So ito yun. So ang gagawin natin, papasok tayo ngayon dito para kumuha ng ticket. Ayan. Sa mga oras na to ay maraming mga nagkumukuha ng ticket, going Bicol pa uwi. Ngayon lalo na't ngayon Pasko. Ayun guys, nakakuha na kami ngayon ng ticket. So ito yung tatlo kami. Matulang yung kanino? Oo, ha? Matulang middleman. Alin ba? Si Jason. Kanayo ba siya? Jason Kanayo Shera. Jason Kanayo Shera. Ano ko na lang, sabihin ko na lang. Sa tulo na lang. Oo. Shera. Hindi, suratan mo na lang.
Ayun guys, nakakuha na kami ngayon ng ticket. So, December 19, uuwi na kami ng Bicol. So, ito yung ticket namin. Bali, 3 tao kami yung uuwi sa Bicol. Kita-kits sa mga taga-Bicol dyan. Kita-kits tayo dyan. So, dyan kami bababa sa, sa Tabaco City, Albay. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. So napakadaming tao ngayon guys dito sa PTEX. So karamihan dito sa ganitong oras ay pauwi na ng probinsya. So isa nga kami dun sa mga pauwi na rin. Pero sa December 19 pa kami naka-schedule. So kung uuwi kayo guys ng probinsya, pwede kayo ditong may mga pasalubong dito. Yun na, yun Dito siya sa tapat ng shawarma shop. Yung ating pasalubong center. Ayan. So napakadami guys na Thank you. Thank you madam. Hello guys! Welcome to my vlog! Hello guys. Hello guys! Dito kami ngayon. Nasaan kayo ngayon? Nasa Phoenix kami ngayon! Tara! Sige.